So napakarami pong sapsap no, sa halagang 50 pesos. So halos 1 kilot kalahati na po yung tumpukan. Nay, magkano ang gulyasan mo, Nay? Ayun. 140, 120, no? Ang isang piraso. Kilo ba yan, Nay? Per piraso po, no? 140. 1 kilo po mahigit yung gulyasan, no? Tapos may mga pusit din po tayo dito na tumpukan sa halagang 100 pesos at kabase, no? So, dito po ang presyo po ng ating hasa-hasa ay 150, no? Ang per kilo, no? So, sa tumpukan mo, Pogi, magkano? Tumpukan mo 100 pesos. Yun, no? 100 pesos po ang tumpukan po sa ibaba, no? Yan po yung hasa-hasa. So, mura po yung hasa-hasa sa halagang 150 ang per kilo, no? Pusit kalawang, 160 ang per kilo. Hello po, shoutout po. So, yan po yung mga tagging ng price po ng ating mga isda po dito sa Malabon Fish Market, no? Murang-mura po ang ampalaya natin sa halagang 50 pesos na tumpukan. At ang ating upo ay 60 pesos, 3 piraso po na tumpukan, no? Sa tahong, ito, 50 lang ito kayo. ito, 50 lang po ngayon isang takal, no? Ano kalating, ano yan yung malaki kasi 100, malaki tasa. Ito, 50 pesos. Oh, yan. Ayan, 50 pesos po yung isang takal po ng ating Pero ano yung 1 kilo na may higit? Ayun, no? 1 kilo mahigit na po yung isang takal na taong sa halagang 50 pesos. So, ito po yung talaba, no? Ito po yung laman, no? Ayan, pangatin ng mga isdang sari-sari po, no? May tinda rin po mga lapis. Ayan, ito po yung lapis. Tapos ito po yung mga sapsap na halo-halo na rin po na meron po mga malakapas, no? Shoutout sa'yo, idol. Ayun. So, ang per kilo po ng ating hipon ay 220. Meron din tayo 200. Paubos na ang 200 pesos na hipon, no? Ito ang 220 ang per kilo. So, dito naman po may bisugo po, no? Sa halagang 130 pesos ang per kilo. At gulyasan po ay 80 pesos ang kilo, no? So, tawilis natin, no? 80 pesos ang kilo. 120 lang. Uy, 120 lang. So, 120 naman po ang per kilo po natin dito ng yellowfin tuna. Parang totoong isda. So, dito po 100 pesos. 120 lang pag naaarawan. So, napakaganda ng ating yellowfin tuna, no? Meron tayo 100. Tilapyang Batangas, no? So, 6 na piraso na po yan, no? Batangas niya. Tilapyang Batangas. So, sa ating lapu-lapu ay 120. Boss, magkano yung bangus mo? So, 150 po yung bangus, no? Ganitong kalalaki po, oh. Sa pandaing mo, magkano? 100, yun. 100 pesos po dito yung pandaing na bangus. 230 naman po ang per kilo po dito ng hipon. So, ito po yung paninda ni Ate Potpot na hipon dito sa Malabon Fish Market, no? So, ang ulam niya po ay bangus. Ayan. Malamang ko ang sabaw nito ang sinigang. Ayan, no? So, sa tumpukan naman po natin dito ng isdang rabbit fish ay 100 pesos. Tapos parrot fish, 100 pesos. So, magkano yung bitilan ninyo malaki? 120 na lang kilo. 120 ang per kilo, no? Shoutout naman. Oh, yun, shoutout. Shoutout kay Kagawad Eric. So, shoutout kay Kagawad Eric Galliano, no? Yun, kagawad po ng Tondo, Eric Galliano. Yun. Pasyal ka dito. Kagawad Eric Galliano ng Tondo. So, ang per kilo po ng ating yellowfin tuna, no? 120. Dito ka, may yellowfin ka sana. Ate ganda, may yellowfin. Yeah, 100 pesos ang per kilo, no? So, yan po yung mga tumpukan po natin dito sa halagang 100 pesos. So, shoutout sa'yo. Shoutout kay Kagawad Eric, Galliano. Yun. Akala ko wala ka rito eh. So, magkano yung tumpukan mo ng torsilyo? 100 lang. So, 100 pesos po yung tumpukan ng torsilyo, no? Ayan, no? Shoutout po sa mga tropang babaero ni Kuya. Ayan, shoutout po. Bukas pa yan, upload? Mamaya po. Ano? Boss Lando Explorer. Sige po kayo, maraming pong salamat.
So tay, pwede ka po bang i-vlog ta tayo yung paninda nyo po? Magkano po yung gagaong? Apo. 160 to dito po. 180 sa asus po. 160. So sa asus po natin no, 160 ang per kilo. Sa gagaong po ay 160 at ang ating gisugo po ay 180 ang per kilo, no? So yan po yung mga per kilo po ng ating mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? So 140 po yung per kilo ng talakitok, no? So may isdang gabi rin po dito, no? Sa isdang gabi po parehas din po yung presyo, no? Sa halagang 140 ang per kilo, no? Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay ngayon nandito sa Malabon Fish Market. So mag-a-update po tayo ngayon, araw po ng Biyernes. So August 30, 2024 po, dito po sa ating bayan ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo. So tara, let's go! Alright, so ang ating mga tumpukan po dito nagkakahalaga po ng 120, no? 3 piraso pong bangos. So shout out Ate Pam. Alright, so sa ating mga per kilo po ng ating mga gulyasan, no, at yellowfin tuna ay 120. So bangus dagupan po natin ay 160, no, ang per kilo, at ang gulyasan po ay 100 pesos. So yan po yung mga presyo ng ating gulyasan at yellowfin tuna. So ang ating mga isda po ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili dito, no, sa Malabon Tumpukan, no. So yan po yung mga presyo na mga nakatago sa kanilang panindang isda. Alright, so tumpukan po ng ating mga sapsap ay 50 pesos. May mga kabasi rin po, no, at yellowfin tuna, no? So napakarami pong sapsap, no, sa halagang 50 pesos. So halos 1 kilot kalahati na po yung tumpukan. Nay, magkano ang gulyasan mo, Nay? Ayun, 140, 120, no, ang isang piraso. Kilo ba yan, Nay? Per piraso po, no, 140. 1 kilo po mahigit yung gulyasan, no? Tapos may mga pusit din po tayo dito na tumpukan sa halagang 100 pesos at kabase, no? Yan, 50 pesos na tumpukan po ng kabase. So mga per piraso po ng ating mga bangus, no? Sa halagang 80 pesos, 100 pesos at 140, no? Yan po yung mga per piraso po ng ating mga bangus. Tapos sa gulyasan, yan po yung presyo, 70 at 100 pesos ang isang piraso. So sa kilo po ng ating yellowfin tuna ay 100 pesos, no?
Alright, so marami pa rin po mga tumpukan at mga bentahan po dito ng mga bangus sa halagang tumpukan ay 130, no? 3 piraso, no? So may tumpukan din po dito ng mga pandaing na bangus sa halagang 100 pesos. So pusit din po ay 100 pesos na tumpukan. Alright, so update tayo ng update dito sa Malabon Fish Market sa kanilang mga bentahan po ng isda, no? So ang ating dalagang bukid ay 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan. So yun po yung kagandahan ng kanilang mga paninda, no? May mga presyo na po na nakalatag, no? Magkano tumpukan? 120. So dito po ang presyo po ng ating hasa-hasa ay 150, no, ang per kilo, no. So sa tumpukan mo, Pogi, magkano? Tumpukan mo 100 pesos. Yun, no. 100 pesos po ang tumpukan po sa ibaba, no. Yan po yung hasa-hasa. So mura po yung hasa-hasa sa halagang 150 ang per kilo, no. Alright, so dito po ay may nagpapablog po sa atin ng kanyang paninda na yellowfin tuna. Yan, oh. So ang per kilo po ng ating yellowfin tuna ay 100 pesos ang per kilo. Ayan, oh. So sa mga bangus din po ay 120 ang tumpukan, 4 na piraso, at ang gulyasan po natin ay 90 pesos ang per kilo. Alright, so thank you. So sa malalaking gulyasan po dito ay nagkakahalaga po ng 100 ang per kilo. Sa yellowfin tuna po natin ay 110 pesos ang per kilo, no? So yan po yung mga per kilo ng ating mga isda, no? So dito naman po tayo kay Boss Paeng. So ang bentahan po ng kanyang bangus dagupan ay 70 pesos ang isang piraso. So shout out sa iyo, Boss Paeng, magandang umaga. Yan po yung yan ang ginigilitan ni Boss Paeng na bangus dagupan, no? Ito 70 pesos. 70 pesos po ang isang piraso ng bangus dagupan. Ayun. So sold out na po yung 60 at 50 pesos na bangus, no, na isang piraso. So ang yellowfin tuna. So ang yellowfin tuna po natin dito, ang per kilo po ay 120, no? So 120 ang per kilo po ng ating yellowfin tuna, no? Ay, 156. Saan sa'yo, te? Oy, sold out ka na. Tapos na yung tilapia mo, ha. Bakit i-vlog yan? 4 na piraso na lang natira, oh. Angkinin nyo na. So ang per kilo po ng ating hipon ay 200 pesos, no? So sa Pusit Kalawang, 170 ang per kilo. Hindi pa lang yun, maraming tao. Kaya natin update ngayon. Okay, Maheng! Maheng, oh! So sa mga presyo po ng ating mga gulay dito sa Malabon Fish Market, ayan po, tututok po natin ang ating video, no? So ayan po yung mga presyo, no? Ang tumpukan po ng ating ampalaya ay 40 pesos, 3 piraso na, no? So ang tumpukan po ng ating talong ay 20 pesos,
So yan po yung mga presyo ng ating gulay dito sa Malabon Fish Market, no? So, Kamanaba Tile Center. Kung naghahanap po kayo ng mga tiles o ibang gamit po para sa bahay, no, sa ginagamit natin sa mga construction. So, dito po ay marami po kayong mabibili sa loob po ng Kamanaba Tile Center. Shout out Kamanaba Tile Center. So, dito naman po ang per kilo po ng ating pusit kalawang, 160 ang per kilo. Hello po, shout out po. So, yan po yung mga tagging ng price po ng ating mga isda po dito sa Malabon Fish Market, no? So, ang gulyasan po natin ang per kilo ay 80 pesos. So, sa ating tortillo, no, 180 ang per kilo. So, ang bangus po dito, nagkakalaga po sa isang piraso ay 130. So araw po ng Biyernes ngayon, no? So dito po ay may mga paninda pong mga manok, no? So ang paninda pong manok dito ay wings at backbone sa halagang 130 ang wings. Ang backbone po ay 100 pesos. So shoutout sa iyo, kuya. Shoutout sa nagbabalot po ng sibuyas. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga bentahan po ng gulay. Kumain ka na ba? So shoutout sa'yo. Ayun o, mukhang puyat ka. Hindi kinaya ng puwersa. Kaya ka pala tahimik yan, ha? So ang ating pong mga paninda dito ng lansones ay 60 pesos ang kalahating kilo. So 120 ang per kilo, no? So shoutout sa iyo, kuya. Ang gandang umaga. Yan po yung mga presyo ng prutas dito sa Malabon Fish Market, no? So ang ampalaya po natin ay napakaganda, no? Murang-mura po ang ampalaya natin sa halagang 50 pesos na tumpukan. At ang ating upo ay 60 pesos, 3 piraso po na tumpukan, no? Kuya, maraming salamat. Pwede na. Pwede ka natin na 100 kilo. Ayun, no? 100 pesos ang kilo po ng tawilis. Sariwang tawilis, no? Lanay. Boss, thank you. So ang ating talaba po, no, ang kada takal po ay 100 pesos. Tama ba, kuya? 100. Ayan, ito po yung laman, no. Sa tahong, Ito, 50 lang ito kayo. ito, 50 lang po ngayon isang takal, no. Ano kalating, ano yan yung malaki kasi 100, malaki tasa. Ito 50 pesos. O yan. Ayan, 50 pesos po yung isang takal po ng ating Pero ano yan, 1 tahong. kilo na may gigas. Ayun, no, 1 kilo mahigit na po yung isang takal na tahong sa halagang 50 pesos. So ito po yung talaba, no. Ito po yung laman, no. Kuya, salamat. Yeah. Ayan ang pangatin ng mga isdang sari-sari po, no? May tinda rin pong mga lapis. Ayan, ito po yung lapis. Tapos ito po yung mga sap-sap na halo-halo na rin po na meron pong mga malakapas, no? Tapos meron din po tayong ano? Pwede pala sa akin to. Iya. Yung seaweed. Talabang nakanganga. So ayan po yung mga isda po na sari-sari pong mabibili dito sa Malabon Fish Market po. Ang gulyasan ay 100 pesos po ang isang piraso at 70 pesos naman po dito. Dakang galunggong ngayon, idol na. Wala mahango, no? Wala, mataas ang galing. Mataas ang demand. Kaya pala gulyasan ng paninda mo ngayon. Nagano muna, pahiyan.
Paiyang muna, tama, paiyang muna. Alright, so kalahating kilo naman po dito ng talong. So 60 pesos ang per kilo, no? Boss! Sabos! Good morning. Shout out! Sa mga basic dyan, that's my tomboy. Makarami tayo. Magpakarami tayo dito. Parami ng babae. Wow, ayan. So may pompano po dito, no? So shoutout sa'yo, idol. Ayun. So ang per kilo po ng ating hipon ay 220. Meron din tayo 200. Paubos na ang 200 pesos na hipon, no? Ito ang 220 ang per kilo. Boss, thank you. Thank you, idol. Ipon na kaya pang-iipon. Sa 220 na, 220. So dito naman po may bisugo po, no, sa halagang 130 pesos ang per kilo at kulyasan po ay 80 pesos ang kilo, no? So hipon po dito ay 240 ang per kilo. Yan ba yun? Kasi namin. Muling pagbabalik. Shout out. So per kilo po ng asa-asa dito ay 180, no? Sariwang asa-asa. Sa gulyasan po natin ay 80 pesos ang per kilo. So shout out sa iyo, Kaluga. Shout out. Shout out sa iyo, Kaluga. And wala ka siya shout out, Kaluga. Iyon, shout out daw kay Buchi. Yung tumpok na yan. So 100 pesos po ang tumpok, oh. Ang tumpukan. Dalakitok. So magkano ang hipon mo, Lodi? 20 para sa 220. So 220 po ang per kilo ng ating hipon, no? Boss, good morning. So yan po yung per kilo ng ating tilapyang Batangas, no? Yellowfin tuna ay 100 pesos. So ang ating bangus po dito, no, 140 ang per kilo, no. So napakamura po pa rin po ng bentahan nila dito ng mga isda sa Malabon Fish Market. So yellowfin tuna po natin dito, no, 100 pesos ang kilo. So shout out. So tawilis natin, no, 80 pesos ang kilo. 120 lang. Uy, 120 lang. So 120 naman po ang per kilo po natin dito ng yellowfin tuna. Parang totoong isda. So dito po 100 pesos. 120 lang pag naaarawan. So napakaganda ng ating yellowfin tuna, no? Meron tayo 100. Wala ka ngayong gulyasan. Wala. Tapon. Puro yellowfin tuna, no?
So yan po yung mga per kilo ng ating mga hipon, no, sa halagang 200 pesos at 220. So may tumpukan din po tayo dito ng tilapyang Batangas, no. So 6 na piraso na po yan, no. Batangas yan. Tilapyang Batangas. Tahimik ah. Alright, so bangus. Meron din po dito pandaing at lapu-lapu, gulyasan ay 70 pesos ang per kilo, no. So sa ating lapu-lapu ay 120. Boss, magkano yung bangus mo? So 150 po yung bangus, no, ganitong kalalaki po, oh. Sa pandaing mo magkano? 100 yun. 100 pesos po dito yung pandaing na bangus. Ito po ay 150 ang per kilo, no? Alright, so 230 naman po ang per kilo po dito ng hipon. So ito po yung paninda ni Ate Potot na hipon dito sa Malabon Fish Market, no? So ang ulam niya po ay bangus. Kain. Ayan. Malamang ko ang sabaw nito ang sinigang. Ayan, no? Ate Potot, maraming salamat. So dito naman po ang ating per kilo ng bangus ay 150, no? Mga malalaking bangus, no? So ang gulyasan po natin ay 70 ang kilo. 170. So sa tumpukan naman po natin dito ng islang rabbit fish ay 100 pesos. Tapos parrot fish 100 pesos. So magkano yung bitilan ninyong malaki? 120 na lang kilo. 120 ang per kilo, no? So tuloy na ba bukas? Shoutout naman. Oh, yun, shout out. Shoutout kay Kagawad Eric. So shout out kay Kagawad Eric Galliano, no? Yun, kagawad po ng Tondo, Eric Galliano. Kami rito. Yun. Pasyal ka dito. Kagawad Eric Galliano ng Tondo. So, ang per kilo po ng ating yellowfin tuna, no? 120. Dito ka, may yellowfin ka sana. Ate ganda, may yellowfin ka. Yeah, 100 pesos ang per kilo, no? So, yan po yung mga tumpukan po natin dito sa halagang 100 pesos. Dito. So, shout out sa'yo. Shoutout kay Kagawad Eric. Kadiano. Yun. Akala ko wala ka rito eh. Dito ka pala. Nahanap kita doon sa kabila. So shout out ulit kay Kagawad Eric Galliano. Ang dami mong shout out, Kagawad. So yan po yung mga tumpukan, no, ng rabbit fish sa halagang 100 pesos. Bukod sa mura na, barato pa. Ayun, no. So may mga tugpo rin po dito na maliliit, no, sa halagang 50 pesos na tumpukan, 220 ang kilo. So 250 ang per kilo naman po doon, no? Lapu-lapu. Boss Gerald, magkano yung lapu-lapu mo? 200 sel, 200 sel. So, ang per kilo po ng ating lapu-lapu ay 200 pesos, no?
mo ang tawad eh. Boss Lando, tagay Boss Lando. Uy, may tagay na naman ha. So, magkano yung tumpukan mo ng torsilyo? 100 lang. So, 100 pesos po yung tumpukan ng torsilyo, no? Thank you. So, tumpukan niya, 100 pesos din yan. Yun, no? 100 pesos po yung tumpukan po ng ating tulingan, no? Dito, magkano per kilo? So, 100 pesos ang per kilo, no? So, mayroon din tayo dito mga malabanos, eh. Tapos, lapu-lapu, yun. Magkano yung lapu-lapu mo? 150. So, 150 ang ating lapu-lapu, no? Boss Ed, maraming salamat, ha? Thank you. So, may gulyasan po tayo dito. So, ang per kilo po ng ating yellowfin tuna ay 90 pesos. Ayan. So, shoutout sa'yo, kuya. Shoutout ako, kuya. Ayan o. Shoutout po sa mga tropang babaero ni kuya. Ayan, shoutout po. Bukas pa yan, upload. Mamaya po. Ano? Boss Lando Explorer. Sige po kuya, maraming pong salamat. Shoutout po sa mga tropa niyang babaero. Ay, may 20 lang. Ay, 120 lang, tatlong piraso. 120. Ay, sandaan lang yan. May tumpok na. So, ang ganda ng ating asuhos, no? Asuhos, bisugo at gagaong. Ayan, no? So, tay, pwede ka po bang i-vlog ta tayo yung paninda niyo po? Magkano po yung gagaong? Apo. 160 to dito po. 180 sa asuhos po. 160. So, sa asuhos po natin, no, 160 ang per kilo. Sa gagaong po ay 160. At ang ating bisugo po ay 180 ang per kilo, no? So, yan po yung mga per kilo po ng ating mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? So, ang ganda, no? Kuya, maraming pong salamat. Thank you. So, shoutout sa iyo, kuya. Shout out! Thank you si Boy! Ayun, shoutout. Naghihiwa po ng isda, no? Ayun, shoutout. Salamat po. Ito, ang laki po ng ano, yo. Ito. Talakitok. Talakito, pampano. Magkano yung talakitok po? 140 nga lang na. So, 140 po yung per kilo ng talakitok, no? So, may isdang gabi rin po dito, no? Sa isdang gabi po, parehas din po yung presyo, no? Sa halagang 140 ang per kilo, no? Malinis na po yan. So, tumpukan niya 100 pesos, idol. Yun, 100 pesos po yung tumpukan, no? Bukan lang yan, Boss Lando. Sa Laguban yung tindero na yan, sa Laguban. Hindi sa Laginto, sa Laguban. Boss Lando. So, shoutout sa'yo, no? Happy birthday. Sana, ang masasabi ko lang sa'yo, Kunti lang. birthday mo, magpakarami ka, idol. Alright, so sa sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, ang mga presyohan po nila ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili, no? So talagang sulit at makakatipid ka pa rin dito sa Malabon Fish Market. So na-update po natin lahat ng kanilang mga presyohan. So shout out tayo sa ating mga viewers, no? So shout out sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer.
So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, at shout out po sa ating mga kasamahan sa Team Burautan, no? So shout out sa inyo, Elmo Balyoso Vlog, Kubuntin Vlog, Tony Vlogs, Pelong TV, Lakay Adventure, Papansin TV, at sa iba pang mga content creator na mga nagbablog po at nagtutulong-tulong. So, shout out din po sa ating mga kababayan po na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. So, enjoy and be safe po. At ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan ng nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. So, bye-bye na po. God bless po.